Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpinay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pagkasritaan ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nebag abigatyo amin nga sangapada papagayam. Manipul ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan it Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumagbay iti programa. Dear Manong Nemi, kada ito ti pagkahim nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawak itinambag nga bigat, kada kay amin nga sa apada, bigat aldaw ken rabi. Anyaman nga oras, anyaman nga aldaw ti anyo at nga paset ti lubong, kapkablaw na kayo ti happy watching and good day, kada kay amin nga sa apada. Pakishare yun ito nga programa tayo, papagayam mi, okay? Hindi nga rin, saan nga rin nga baybay again, papagayam mi, hintayon na iruging iba sa ito'y pakasalitaan. Di pakasalitaan ni Marlon nga napauluan, ti kidnapper. Sagudahin nga rin ti surat. Dear Manong Nemi, irubrubot kon Manong Nemi ti romuara ti pisina. Idinagda ng doorbell. Yes, sir. Ni Ronnie? Master Kim. Nahilokat tiri daw ti opisina Manong Nemi indragat ni Ronnie tiri daw insinyas ko ti panagtugaw na. Kumusta ti panatrabaho kang karon ni? Sinarudsod ko. Sir. Nalpas ko nga nagmalmalem. Tinang-imbestigar iti biyag ni Ariel. Siya sino ni Ariel? High school graduate? Agbibiyag iti ka-eskweteran. Agnanaid ti may nga barong-barong. Mahilig iti barkada. Pasaray, agtrabaho ka sweater. Pasaray, agikat po na maikat. Awan titurong tibiyag na. Dagiti barkada na kitpada ng awan titurong tibiyag na. Kasta ka diti klase ti lalaking ayaten, wano ay ayaten. Tiga kaisuna nga anak mi ti asawa. Oh my God. No si ka kumakas pagarigan, tinaganak, Ronnie. Ano ti panang ipagarup mo nga ranta rin yung Ariel iti anak ko. Nagbintas nga anak. Kakaiso ng anak. Kakaiso ng agtawid iti nagmambanugan nga agasawa. Tinakkel nga balay. Dagiti nagunag nga alikamen. Dagiti logan. Dito nga negosyo.
May salakas kini Ariel, iti pagtungpalan, ti kakaiso ng anak mi. Siyempre, sir, hanyong itulok. Ngayon nung kastak barigan talaga naman ti pagpitikan kini ikis ti puso ti anak yo. Awan maramid yo. Anyang awan? Awan ka din pakibiyangak, iti pagpintasan, ti biyag ti anak ko. Isong nga nga inyanak mi. Inikan mi, pinadakal mi, pinaadal mi. Tapno ni kas takit napitnas to ti masakbayan na. Ngayon nung kas pagaliga kaslaing kini Arnel nga awan turong ti biyag na. Iti pakiasawaan na. Sa bagay, mapaspasamak na ito'y kadakiti drama, istorya. Nga tinakurapay, kadagkalikagom nga, may kamang iti baknang, tapno bumaknang. Diba? Kat, diyan baknang, pagtuloy na majipitik ti puso na, nga saan nang aramatan ti utak na. Kaya kada kayo ng desisyon, sir. Agawa na karuni, kailangan ti masaplo ko pa eh. Dahil iti gunggunam, iti yung parami ko kayong kapa nang imbestigar mo ti biyag na dyan na lalaki. Thank you, sir. Sige, babali mo ti Romano. Thank you, sir. May advice ko lang, sir. Awang kasi iti diplomasya nga panang bagbagay iti anak yo. Kahit saan kayo mga panunod iti nakis kontra iti boyfriend na, nga ni Ariel. Yan tangay, kabailan nyo mat ngawayatan ti biyag ti may sa tao kapatabak nang kayo. Dagkasabuan ti advice mo. Nadabukod ko nga panggap kung opinyon. Pag mainayon dati trabaho, sir. Talpasin trabaho pa kanya. Sige. Sige, sir. Inanak ti cellphone ko manong name kat si marunong tinawagak ni Lydia nga asawa. Yes, honey. Umay na konta kasen? Magsaganakan. Tagawitan. Kumusta ni Irene? Tatawagan ka din tanak na? Adan sa Jibalay. Kaduanan rin kita katulong siyempre. Sino lang ta? Tanya. Kaduanan ita na diyang Ariel. Nga boyfriend na. Anya? Pinastrik ng Irene na diyang Ariel, ito ko nagtibalay. Oh, dati-dati mo itang sumsumrek. Nalbasan ti investigasyon. Pinimbestigar ko ti biyag na diyang Ariel. Kanundok talak. Laking squatter. Agna ti may nga barong-barong. High school graduate. Awan ti masnop, ngagpagpautan na nga trabaho. Aging galang iti waiter. Construction worker, siyempre. Ken, mahilig iti barkada. Nga naging barkada na, kat pada na nga awan turong ti biyag na. Kahit mo ka Lydia, nga kasta't pagtungpalan laing ti kakaiso na nga anak ta. Honey, no problema man dito eh. Sulbaran ta. Dapat lang sulbaran ta. Idirapinta sa wagas. Idirapinta sa wagas, may masalang di solusyon. Ibilin ta ti anak ta, nga adaywan na rita nga lalaki. Ibilin ta iti anak ta, nga sa nga rumbing nga kaskeng kuha na tayatan na, gabutas ko kakaiso ng anak ta, nga pagibukbukan ta ti amin na panungan ken pamateg, kastalag ti pagtungbalan na. Anyata mo, baka no, nasingpet met ni Ariel. Ano ka nasingpet? Mahilig iti barkada? Nga iti barkada nang paada na nga awan turong tibiyag na. May salaing ti kayat na. May kamang. Kana tayo. Tapno agnamay. Tapno maaramin na ti kayat na. Kaya nagbalin nga adipan na ti anak ta. Nga ti anak ta nagtungtong palata ti bilin na. Nga awam ti sabali nga pagkamangan ti anak ta. Saan nga data? No, kasapunan na ti kwarta. Kat mga ramin ti pamuspusan na di nga Ariel. Tapno mang patangod ti kwarta. Aramatan na tanak ta. Tapno hut-hutan na ta. Di mo ka di maawatan ti sitwasyon. Isi ka nga hangar na kay high blood ah. Nakalalisto man kami nag-multiply ta panunot mo. Anya nag-multiply? No, siya kumati lalaki kat maadanak ti girlfriend na kaskin ni Irene nga baknang. Anya ti naman nga ramidek.
Sigurista, agbalin na ka sigurista. Saan nga si ka ni Arnel? Ay, talaga nga saan nga siya? Kasla ka nunungom na dyan nga Arnel? Ariel ko na. Ariel, no, Arnel, Ariel, no, Ariel, hindi naman di talaga ng tabasta. Saan nga mabaling isot pagtumpanan ti anak ta? Manong name di sumangped kami dito balay. Sinitak nga dangos ti security guard. Iti gate, tagwardyado manong name ti balay. Manong name, saan ko nga libaken? Nagapuwak met iti baba. Kat amin manong name nga sagsagrape mi ita iti pamilya kat nagapu iti langit ko. Diba nagtinulong mi nga kasawa. Nagpadpada kami nga working student. Nagtrabaho kami, inyarado mi ti amin panawen mi. Ti masenso kami. Nadaan kami ti punan. Kaya nga nadaan kami ti bukodan nga simple lang nga negosyo. Saan ko libakin manong nemi? Masak nga. Samad nga mako na nga milyonaryo unay. Kabaylang mataudan ti milyon. Babae na ti nabintas sa wagas. Kinisaritak ti gwardya. Ada pa lang ni Ariel? Ada pa lang, sir. Sampay nagawit, happy-happy na start mo. Sir, nagkuyog na nga duwa. Kaya mo sawan si Magped dito ni Irene nga kadumanan na nga lalaki. Well, sir. Alangan ba't nga saan ko pastor kaya Genobio na? Sige, sir. Okay. Honey, tapusom. Sa bagay, may kita sakit mo ti puso. Ngayon pumataod sakit ta puso, tikas nga. Araramidem. Ha? Tanang lang. Awang kas ito diplomasya. Kahit ko akasarita mismo na tiyang lalaki. Ang nadamlahin di kita balikas mo. Di kita'y liglikam, di kita makapasakit. Di na kung matisan na makapasakit ita. Baka, amadi nga, intensyon ti lalaki ti anak. Ano ako? Nakalawlawag, honey. Nakalawlawag. Bagbagaam ti anak ta, kansyak met ti makamo iti dahi nga lalaki. Dahi na taramidan na. O sige. Siyempre kami nga imasadag nga gasawa iti ayan di kinidua nakatugaw manunaymi handamat kidi kababaya sangsangod da. Nagadanda nga ti Macder. Nadi, mami, ada ni Ariel. Nebag nga malay mo sir, ma'am. Stamat. Okay, mabilang ta. Agsuka kam labigit nga kasawa. Saan mo bala papanawin ti boyfriend mo? Siyempre kami ti kwarto manunaymi nga namles iti asawa. Ti aramidem hani. Ayabam ni Irene tapno may adayom iti ayan day jeng Ariel. Kan mabati kam kin Ariel kadagsarita kam tinalapat. Sweetheart, honey, tanangim lang mo amog taramidak. Amog taramidak. Hanggang ba't lang umadayo kin Irene at nakamlat na sidag. Unang no, bumarat sa saritaan na mga magibiyang kayo. Ay sungarot nga sa bunga pabarain sa saritaan. Amok taramidak ko nakmat. Kasta nga rin tinapasamak na isina nagiti agina kadududwa kami ng kani Ariel. Guwapo man. Kasta saan nga nagkapuit ka iskwateran. Ariel? Yes, sir. Ba't patig mo ti anak ko? Unay-unay, sir. Itaan niya nga rason. Gabuta, isti pusok. Kakaiso ng anak mi. Napintas. Agbagay kayo mat kayo dito, agwapo ka. Marawatan ka lang kung ablan na may sakan ng artista. Thank you, sir. Ano mabaling ka kung mga Mr. iti showbiz ket kabay lam.
May mga school graduate ka lang. Hanggang di? Gabuti kinakaurapay, sir. Nga nayanak ka ti kaskwetaran. Mo, sir. Nga gabuti rigat. Nata iti sakit na ginaganakan ka. 5 kay nga kakabsat. Di mo amo itano sa dinatayan na ginagakabsat mo. Gabutan na watak-watak kayo, di ba? Agnayad ka lang di may nga barong-barong. May nga bibihag. At ito kiti barakadam. Nga di kiti barakadam padamat lang nga kaslawat ti turong ti biyagyo. Adaman pagtrabaho ang memsang ka ang paod gabot ta absenero ka. Di ba? Siguro na alang ka nagtrabaho hanggang paod gabot ta di mo may pasnek. Gabo nga ro di panakibarkadam. Nga kasla na patpatagkang katibarkadam ngam ti iti asino man. Hanggang di? Amom no siyak tigaskan ka, kastamat tiramide. Mga lukuyak, alukoyak tirik na, ti puso, ti mesa nga babae, nga namnamaik nga, pabaknang ka niya. Gasat inarabid mo ti anak ko, di ba? Gabot agwapo ka. At siguro, babatom, nga mga lukoy tirik na, ti mesa nga babae. Amo ni Irene, no, sa dino ka nga naggapo, anyat kasasaad mo, sa gari? Ngam gabotam, siguro naalukoy mo tirik nam, uno naalukoy mo tirik na, so nga, siguro nagtulagan nyo, ora anyat mapaspasamak ka saan kang aksina, di ba? Ora anyat araramidan mo nga naganak, kang kuha nagat saan to apulos nga, awan to pulos ni mamagsina ka na kayo, malaksid kin patay. Kaya anak kinari kayo, di ba? Ariel, saan ko kayat nasikat ibaratan ako? Saan miya kayat? Gaputasan ka kami kari. Nagsinukat at pwesto. Siyak ti siya kat sikat ti siya. Mawatan ti kahit ko sawan. Sikat ti ama kat siyak ti nubyo. Siyak ti marigrigat kat sikat ti dabaknan. Sika nga nabak na. Kahit mo ka di, nga ti anak mo nga kakaisuna para iti marigrikat. Nga wanti sa bali nga aramidan na pampanunta na di agsigurado, sigurista, ambisyoso. Ambisyoso ka. Sigurista ka. Kahit mo, nga maikamang ka kada kami tapno maaramid mo ti kayat mo. Nga, agtrabaho ka manursan. Nga makibarkada ka lata kay biyagam pa'y dagiti barkadam nga paggapuan ti kwarta. Nga pagbarkadam, aggapo ka na kami. Aggapo ti asawam. Nalaing kamatan niya. Nalaing ti strategy. Ngayon saan nakbalay ki. Gapot ti itko anuman. Diyak ipalubos nga si katipagtungpalan ti anak ko. So nga, mabalimon ti pumanaw. Sir, sakjak ka sa pulan ti panagpalawag mo. Gabota, saan nga pudno di kita nga ibagam? Ibagam nga napudnot pa ayan ayat yo? Iba't patig ko ni Irene. Gabota bagnang? Saan nga gabota bagnang? Nga uri nga tanalaksidan yung anak. Ay, tiktulat ta. Style mo, barok. Uri no, agkaratap kam tirigat, basta sang kam ngaksina. Tapat siyam ka di nga kayat di Irene, nga anak ko, nga nakanamnam ay, ti sumurot kang katap, no, grigat. May laban na lang, di pa nagayat na kang ka. Sang agtalin na ed, nga makulapan, di panunot na anak mi. No, anya man ti ipapaay mo kayong kuha na nga panangalilaw iti panunot na. Pumanaw kan. Nalakalan ti biyag mo. Tanagpilit ka. Manulay ang itid ko ka iti hired killer. Tapos na ipaknida ka. Mangipangpangta ka di, sir.
Mangipang pangtaak no mangipang pangtaak. Manot sa masapul mo. Baka iyo perang ka iti kwarta kat samong awaten. Talaga nga tsak awaten. $500,000? Agpirma kita ti cheque. Pay in cash. Di mo kayat? Ore mano. Ariel ya. Kasta madlat ka humam. Kwarta. Di ba? Sa bagay, $500,000 maibos. 1 million maibos. Ngam no maasawam ti anak ko. Kanagtalinaed nga adipen mo. Ti panunod kan rik nana. Tong palbihag. Nga nabaknang ka. Nga aming nakasapulam kit maited. Baka kit papapatay nakpay. Dakam nga agina. Uno dakam nga agasawa. Tamno di kas dakit agasawa kat dakit agtawid. Kat kakasundo lang ti anak mi. Ana? 1 million? Pay in cash? Pirma akit namit lang ti check eh? Ore mano, sir. Style mo. Sige, hindi mo kahit tibabayadan, pumano ka nga ro dun. Kahit na ito talaglagip. No di mo kahit nga dadakas ka mapasama ken ka. Adaywam ti anak ko. Adaywam. No di mo kahit nga inton bigat kat matay ka. Rumrumuaren manong name ni Ariel, itinaladan, itinapalusutan siguro ni Lydia nga asawak, ni Irene nga anak mi, kat kastawan iti panang kamakam na keng kuwana. Nga ori lagi ko tinagan nga, Ariel! Urayon na! Oh my God. Mas lala pelikula, ti mapaspasamak. Uno drama. Anya timpakpakan na dyan nga lalaki, ti anak mi, takas talaingan, ti kasla. Nga kasla harig na pa yun nga sumurot iti lalaki manong nemi nga ipatpateg na ka uno. Si puta ka nabuyak ti pa naging narakop dagiti doa. Sa tapay nagbinisito. Orek lagaragan ka. Sa bagay nagapok iti baba manong. Ngam apay nga mapasamak ti kasto kita kami. Apay nga problema kami ti anak mi. Apay nga ti anak mi kata. Kalpasan nga na ipangato mi kahit na ti bumaba. Medyo napintasan ti biyag mi di pasngay ko. Una ipasngay ko. Ipasngay ti asawak manong na ti anak mi. Nga di adan nagam na agbibiyagan ti napintas nga balay nga dayan iti yaya katulong. Nagbasa iti exclusive nga pagadalan manong nami kat nagraduaran iti college. So na lang tadimteng dito nga problema. Kat madama ko itati pa nag-training na. Tapos kasta kita. Nukas ka sa nulaing iti sumublat kada kami nga mang-manage iti basit. No man pa nagtaudan ti palakilang ornong mi akwarta nga negosyo. Jak balas pulos dinamnama manong nami ti kaaduda kita agar-arim kayang kuha na nga apay nga ni Ariel nga nayanak ta ka-eskwetaran ag na iti barong-barong barkada tadada ngayul ulo na nga nagiti barkada ng pada na nga awan turong tibiyag Bimanaw matilang ni Ariel kat simrek manong name iti anak ko iti balay kat sinango na kami nga nag-asawa Daddy oo niya. Kasi nagiti magbagayo ka ni Ariel. Tanangag mo ka di? Nangag ko. Kat. Irene, iha, saan kan nga ubing? Sabi akayat ni Ariel. Saan niyo kumapag-ibiyangan ti pusok, Daddy? Mami, kasalito yun ni Daddy. Imbagpag na kayo, mami. At pa ng kanunong iwan niya. Ngayon ni Daddy. Talaga nga di ka pulos kanunungan. Jak pulos kanunungan. Taminam uyong panagayat mo. Nakasimsimple, Irene.
Malaksid ko man, ikari na dyan nga lalaki nga, ikarigatan na ti umangat, ikarigatan na tagbalbaliw, iliklikan na ti barkada, ipasnik na ti trabaho. Agbasa. Nakasaganak mo namang tulong kang kuha na tapos makapagtrabaho, kas magaling ka makapagtulpos sa college. Kanora, iyo parang kang kuha na. Siya ti magbabasa kang kuha na. Mawatam dikit ko sawan. Kahit no saan nga matungpal na ita. Nakakayat na lang di barkada. Ngawam turong tibiyag na. No saan ngagbalbaliw. Pulos. Diyak to pulos kanunungan ti relasyon niyo. Ngayon na di pa nang ipang tayo keng kuha na, daddy. Nasakit tinakam na. Ana? Nasakit tinakam na, nga puti pangpangtak. Nga nasaan nakngaliklikan, nasaan, no, di nakadaywan, anta ka no dagas sumapasama keng kuha na. Kahit ko lang agtungpal. Ang sakit tinakam na, panang lalais yung keng kuha na, ibagbagag lang, di kinapuno, saan nga panang lais? Ngayon nasakit para keng kuha na, dad, nasakit na nasakit. Honey, bilang bagang kay tayo nga, tanang lang. Yung nasakit nga peso na yung bagbagam kini Ariel. Ibagbagak latit po, no. Kaya di pa nang ipangtam nga, manula yung tibiyag na, manula yung tibayad tibiyag na. Kaya di mo kinanunungan, di mo kanunungan, tinaramid ko. Saan ka kumanginan yung pangpangta? Kaya ba yung ibang taag? Eh, sigun ka iti anak ta. Kaslamit lamang yung pangpangta ni Ariel. Anya? Hindi kasking kuha na ibang tanak. Daddy, hindi yun na yamamu ni Ariel. Kasanot pa nakamamong kin Ariel? Ado digdi kakadwa na. Ado digdi kakadwa na, barkada na. Kit posible nga kasarita na digdi barkada na tapnon niya. Tapno mga ramid, ti pamuspusan, ket matagikuha na ka. Takayat mo ka di, ti makiden na tikas kang kuha na. Pues, no kayat mo, go ahead. Kasi ka na mismo, ti manglasid ka, kami nga naganak ka. Agpili-pili ka. Daddy, ni Ariel, uno ta kami. Dad, awan ti kas lang, siya nangawan. Kasi na kayat mo kang kanunungan da dyan nga nobium ganda kami nga naganak ka. Hani, tapusom. The high blood mo, di ka pungtot akas na. Kasi saan nga makapungtot? Sino kumatasan nga makapungtot? Ha? Agpili-pili ka. Ariel, uno da kami. Siyempre da kayo. Metlagayam! Ako sa bali nga masurot natin nga balang nun sa angat siya. Libate mo na dyan nga lalaki. Lipate mo. Kahit mo di mo kayat. Sige, pumanaw kan. In kayon, ititen na. Agtipon kayon. Yung samot lang pimanaw, manong naimi. Ti anak mi. Laglaglao na yun no pumanaw siyempre. Yan mo kadalat na communication na ganito So da nga gina, manong naimi da kuy-kuyog nagkalugan no sumrek da ito pisina. Tas nakura kita manong naimi madamatit training ti anak mi. Para iti panakaisuro kang kuana no kasano iti mang-manage iti negosyo. Separate mo iti pisina manong naimi. Kaya di may isang malem nga gawid akon. Iti kaadak iti parking area manong nemi. Bigla. At nang tengil kanyak. Mr. Sumera. Sino ka? Paltog, tinidapil iti pakarang mo. Saan mo na panggipan? Ti lumaban. Ha? Mr. Sumera. Sir, tilayin ka sa pulak, kwarta nga dagang ka, doon niya kayong katadala, halahas, itin mo lang. Iti na ito nga bag,
Nagtungpal ka. Alat na patpateg, ti kwarta nga daking ka ita, ti alahas mo, una ti biyerno. Sisino ka saan nga naskan pa nga bagak mo sisino ak. Kansang mo italyaw taropam. Saan ka nga tumalihaw? Nagtungpal ka. O, malat na ira nga tao doon. Awan, di makaisalakan ka. Saan ka nga baybayag, Mr. Sumera? Basin mo lang di daw dawati ka. Manulang takas, ganda ka. Ang mga dulat dati ka sa dagang ka. Kawalat mo. Detoy, gusto mo itibag. Relo, sing-sing, wedding ring na ito, saan ko babaling ito? Ito mo! Sige. Kwentas, ano pa eh? Postiso, awan postiso. Kinuha rin no ang postiso, kahit mo kuma. Anya temok, baka balito. Sa anak madabak ng una. O sige, manayin na ito eh. Saan ka parayat? Tanong parayat ka kita si dagag pailang. Sigurado mapaltu-paltugan ka, matay ka, ha? Stay opot, taga o makakatihan mo. Goodbye, Mr. Sumera. Manong Nemi, kaslasanak pailang mamati, nga dagasto yung mapasamak. Kalpasan ti amin, adamang hold up kanyak. Ininto taada kini. Hello, sir. Sino ka? May isang pulis. Sa anak lang na uniforme. Sila da problema, sir. Ada nang hold up kanyak. Sampay na ka tayo. Dajin eh. Kamatem. Sige, sir. Basta istayin. Kamatek. Awad pagdanagam. Siyak di makamukong ka. Manong Nemi, nasiputa ka talaga ti panangkamat na. Ito na yung lalaki na nang hold up kanyak. Kalbasan naman ng Nemi, detan, saan ko ba't na makita ida? Makamata na ka na. Oh my God, ano na ito yung napasama kanyak? Hindi tapay lang mapasama kanyak, tigas tayo. Madam na mapay manong Nemi nagsublin, tinangyam amuti bagina nga pulis. Nakaigaman iti bag. Hello, sir. Ito ka di nga bagti, iti inalaking ka, unintan mo iti hold upper. Okay. Kinam, sir, natakurang na, baka no, adan na ibulsa na. Abi ka saan mo tiniliw? Naipit ko. Pinasarang ang tipaltong. At di na kaya timatay. No saan mong ito databag ang bitbit mo, patayin ka ko na. Niya mamok tibag ka pulis. Numampay sana ka uniforme, pakirak ti siyapak yung kuwana. Nagbutang, imporwak na kanyak tibag. Kasi la, agsusurong hold number na dyan, sir. Di na lang kasi lag nervyos. Asla train nagsusuro. Takay ba tinapatangan ng inulda? Kompleto. Awan suro ka kung kurang na. Nanatnagan mo? Sargento de Guzman, sir. Sargento. Kasi diti modus operandi kada giti ka asto nga lugar. Nga doon kita'y agwarang-warang hold upper. So, tumaminsan sila, ganaan ka. Hanggang mga naka-uniforme, tapos nagastakat sanda nga makadlaw na giti hold upper o sino man na giti panggap. Kada giti kas kada kayo nga damabalin na. Maminsan sir, masapol yun ti bodyguard yun. Diyak kasapunan ti bodyguard. Tas anak mag-unang ang bagnan. Bumak-namak ng baylang sir. Gabuti kagit may kasawa. Gagangailangan ta, mabalim mi. Babenta ito nga banog mi. Awang gayam. Okay kaya ka natin 5,000. No, sir. Please. Baka sikat tiluwag ng ikaso, no.
Saan ko kasapulan na, sir? Ma, anong orti mabaling ko pagbayad kang gan? Oo, may sakang pulis, obligasyon ko, pagrabingan mi. Ulitek, umudos parang di mi, timang limlimo nga, dekam naka-format at ng matilimi di kita agaramin titakas. Kunakla no, awan ti pulis akas keng ka. Sikawat, sir. No, adan to pakas pagari kapag pakatulong akin ka, sir. Mabaling ko mat nga umasdig. Uy. Dito si calling card ko. Dito yung mat kanyak, sir. Baka no si kanto tagkasapulang kanyak, kahit si kanto tumo na umawag. Ay, sir, kanto. Okay, thank you. Ngam na mabaling ko makit. Uy, ito lang, mang-shot. Anin, sir, naka-duty ake. Sige, sir, kanto. Check to pulos malipadan na ito nga. Padang isalakan mo kanya. Okay lang, sir. Kaya ko na ako, no, pagribigan mi. Nga, panakabagay tilinteg. Sabi ko nga, takas kang kaamin na polis. What, sir? Okay. Ilada akong dito'y balay manon na mi saan pa lang agtal na tiriknak. Nadlaw ti asawa. Sweetheart, ada ka dinagas ka na pasakat? Abi ka sa tlangan. Wano ada ka di problema ti negosyo. Awan ti problema ti negosyo. Awan ti mataod nga problema. Malaksid lang ti problema ti anak ta. Adalat na kami nakasyon na kina Ariel sa gani. Sa mga mariklikan na kami nakasyon na. Kas iti ko na ti anak ta. Kakayat ngay paniknik ni Ariel. Nga nagbidot ka iti panang ipapanmukin ko na. Nagbidotak? Nga saan nga kinabaknang iti gunudan na tapno laing nagasta kat may kamang ka na tayo. Nga napudnot pa nagayat na. Iti anak ta. Napudnot anyang tumabali na ipanakil. Mabali na matumasenso. Kasano? Kanong torog yan na? Among ka din nga daatap ko. Nga iso iti kinakim. Iti pa naka-hold up ko. Na-hold up ka. When? Naala ko man ito wedding ring ta. Hore, maalan ako maamin-amin, huwag lang wedding ring. Yapi nga, daking ka ito wedding ring. May isang pulis din ang tulong kanya. Kasi dagayam timudo sa padaran di pulis nga agwarang-warang kadagiti lugar nga ayan dagiti executive, dagiti businessman. Nga magnimlimo da nga sibilyan kat madag patulong nakasagana da nga tumulong. Natulungan na. Ada nang hold up kanyak na inaalan na ti wallet ko. Ti kwentas ko, ti singsing ko, ti relok. Ori man naka 50 mil lang kiti talaga ti wallet. Ang dakal datan, tinapat. Ang balik ko man, kasanuwag nga na isalakan ka. May isang polis ti masadig, kinabat na ti hold upper, nagbalagi. Iti puteng na iti polis, di hold upper, impurwak na di bag. So nga na isublin. Manuar tinted mo iti polis. Awan tinawat na. Did ko lang ti calling card ko. Nangted mo ti calling card na kanya. Kanan pa kinaigan ni Ariel. Abay nagkataon. Nagkataon nga. Among madihawang ko madikakasto nga problema no saan nga ti anak tanga na kirelasyon itikas kini Ariel na taong squatter. Awan ti problema nagbaling ka man nakawat. Anya takit mo sawan? Numaawatan ti relasyon ni kito. Linuloko. Ipatulog ka dilatan nga ti anak ta, kakaiso ng anak ta, agtan naglain, tikas kini Ariel.
Ha mga rubeng nga kanunungan tirik na ti anak ta. Lydia. Saan ka nga paalilaw? Baka pati si kakit tawtawagan da nga Ariel kat alalukuyin na tiriknam. Nga da kayo nga agina kat isa da kayo ti aramatin na tapno maalukuyo tiriknak. Saan yun to maalukuyo tiriknak? Sa anak nga langgong, sa anak nga laglag. Alalala, sa mga order ng pampanutan di amin, oray ka, naisubli naman kayong kadagiti hinold up na. Si marunong nga pasamak manong nemi. Ada ki di pisina. Nagring ti cellphone ko. Di asawak tinutawag. Hello, sweetheart. Apay, gumanat ka nga gawid. May katagasenan, rumaratan? Marlon. Apay, katawag na lang kan nga. Kinidapdat anak ta. Ano ha? Sikan tumit ngamin. Ano nga siya tumit kawin? Ano nga kain mo sawin? Basol ko no, apay kinaban na talakta? Ito yan, tibungan ti pa nang ipangtam kini Ariel. Tiyan mo sawin. Nang ipangtamit ni Ariel. Kinidap na tanak ta. Dati mawag kanyak nang ibaga nga. Da ka nakuha na ti anak ta. Doon dawan na ti ransumani. Ti anak ta, mag-asim. Servinti mi ako na tanaka sa mamasabag. Ti kakaiso ng anak ta. Pagkalmahin mo lang tirik na. Pagkalmahin mo lang tirik na, Lydia. Apay nga sikat tinawagan. Saan nga siya? Yakam mo. Baka madam na matawagan na ka. Umay ka, anda ka sa naklit na kawitan sa Jamalay. Impang dadal nga saan tamang ipakpakamoy ti pulis. Saan kang pakpakamoy ti pulis. Pang-aasim. Saan kang agpakpakamoy ti pulis. Manong nimi mas dawak apay sa sarunumat na nagiti pasamak. Kalbasan lang, nga naamuan mi, nga ti kayan ayat, ti kakaiso na anak mi, manong nimi kita, laking headquarter, laking squatter. Nga doon nagiti barkada na nga awan, ti turong ti biyagda. Nahol dapak, yung magtada pulis ka nakatulong na niya. Itakididap na ni Irene. Idada kami dito ibalay manong nemi nagring manin ti cellphone ti asawa. Sumadam. Iso ka di manin? Iso nga manin nga numero. I-speaker mo. Loudspeaker mo numangik ko. Sige. Hello? Hello? Mrs. Serrano? Siya. Sika, sino ka? Awan ti karba nga, mga mukha niya kung sa sinuak. Awan ti sa bali nga matungpal no sa nga siyak, Mrs. Serrano. Anak na kami, di anak mo. Di ka kaiso ng anak mo. Tinabintas ng anak mo. Nandiyan ito masapul yun. Anak ka dititan ni Mr. Serrano? Abang saan yung awagan ni Suna? Kaya saludsud ka. No, natiskartay mo yung bibiyang noon. Mabalik ka din itag mo kayong kuhanan sa cellphone mo tara siyak ti makisalita kayong kuhanan. Taisot ka salita. Mabiglang. Dito yun. Hello. Hello, Sir Serrano. Nasa sino ko man, ayop ka. Manyaman ti panggap mo. Ibagam. Itad ko, aramidak. Basta want to sa mga pag-aramidan ti dakas, ti anak ko. Ti anak mo. Gamot na nakapatpatag ti anak yo. Kakaiso ng anak yo. Isot ka papatgan, di gamin. Hanga bali nga maibos ti kinabak nang iyo. May salakin-lakin din ni Irene. Noon niya di ka sa pula may bagam. Kan kasano nga mamati ak nga daking kati anak ko. Siguro ista ka mo tayo. Di ka mamati?
Aba di yung kat pa tinawagan ni Sona. Anong tandid ti cellphone na? Gabot ha. Naka-idep. Ada kanyak ti cellphone na. Ay, siguro siya kaya, Mr. Ano ko? Wait lang. Kahit mo mangagtitimag tanak mo. Atoy. Daddy! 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 Diyos ko. Gusto lang agpeso. Oh. Namati kan? Imposible ka na magtulad ni boses na anak mo. Naramid yung ko na. Siyempre nakaparaot. Saan yung masaktan? Wala nga siya nga masaktan. No. Saan nga natudyo? Kapilitan nga masaktan. No saan nga makikuperar ka na kami? Masaktan nga masaktan. Asa mo talaga na gini kidnap victim kahit no awan ti kooperasyon da. Baka no. Kaya no saan nga itong pala gini masagnan ito na ito nga kidnap victim. Kaya waka no. Iti mabit. Kaya may santo nga lalabis sa bagay da sa anak yo. Manot masapol mo. Wow. Nagbenta sa question. Manot masapol mi. Umuna-una, Mr. Serrano. At adaga sa mapasamak iti anak mo no agpakaamo ka iti polis. Awan din sa bali nga makaamo no saan nga siyak na kami kanda kailang nga gasawa. Dalawag ka di. Iti ka dito nga mamuak nga pakaamo yo iti polis. At adaga sa mapasamak iti anak mo. Kaya kagrunan ti amin. 10 million pesos. Awan tikas na kwartak. Awan itigam mo, itiikot mo. Ngamalis mo lang nga may pamuspusan ng mga urnong ito 10 million pesos, Mr. Serrano. Oh. Alis to lang. Parang ka, di ba? Saan mga uwana nga deposito natin? Malis to lang ang urnong ka. Alas to lang nga umungam ti 10 million. Malulayang ti 10 million ka na kayo. Ha? Sana ka makuna nga baknang unay. Kinapod no na naggapuak itinigat. Nagbambanog ka amin no amin nga dati kasto nga pedestal. Ihimot mo ti 10 million. Anang arti kakayat mo. Kwarta. Uno ti biyag ta anak mo. Sa dino. Kaano? Sa dinogan ka ano, alagat orayem, abangan ang susunod na kabanata. Ibagamitan! Anak, bugbog kawan, loko ka. Ha? Numabog ka mo munti sa bali, hangar mo din ang nakramraman, ha? Tingin ko tibiyag ta anak mo. So nga pakubaba ka lang. Saan nakabugkawan, tamang nga nagsalag panunod ko kat mapapatay ko ta anak ko. Uno anak mo, kulak ko mo. Siyak pa yung tag-nervyos. Gabuti pa ng buka mo kaya? Pasensya ka. Manong na sana ka nakaturog iti nga rabi. Numanin alaik ti calling card ni Sargento Di Guzman. Yung baga digidikid na bro na sangkong ipakamo. Kadagidi polis. Yung dakil ti ba nagtalag ko kini Sargento? Isulimat ti asawak. Dahil ko tinumero na. Hello. Disturbo ka ng titurog. Sino na ito? Emergency, Sargento. Okay, emergency. Nakasaga na ka nga tumulong. Tinyaman nga emergency pagkasapulan nyo. Sino kaya? Sino ka? Ni Mr. Serrano. Marlon Serrano. Ah, sir. Uy. Sir, hangabali nga, na-disturbo tuturog, basta. Na kayo tumawag, sir. Ano't may tulong ko ka na kayo?
Era na nga sana ka naka-duty, sir. At nagtisidong ti asawa. At abang dada kanya nga sana nga mangipakpakamo iti polis. Depende ti polis, sir. Adamat na kita'y naparada nga polis. Adamat na kita'y makuna nga secret agent. Adamat na kita'y start Jimmy modus parandimi nga dati linteg. Secret agent. Sige nga rod trombe nga sidga. Tasaan ka nga handa ka amamu nga polis. Malaksid ka na kita'y makamamong kanya. Ano't problema? Mr. Sanaro. Ti anak ko, nakidnap. Oh my God. Posible, nga nakaskas daw akong pasamak natin, sir. Gabot at mabalin nyo nga maitad nga ransom money. Nagaroon na kakaiso ng anak nyo. Nawanti sa bali pagpilyan nyo, ang kani, ngunod di ang tungpal kadakwada. Kano saan ang nagtungpal? At dadakas mo pasamag talang ko. Depende no ang klaseng na sindikato. At dadagat tayo katiliw no ang sursuro ng sindikato. At dadagat tayo talagang eksperto. Ay natakit mo sa Juan Sarento. Nagsasaro no nagiti pasamak sang kanisa. At lang hold up kada kayo. Kalbasan na. Duwala ka lawas na palabas, kinidnap dati anak yun. Anda ka di atap yung akin aramid ti amin? Siyempre, anda atapin nyo. Kano apay nga napasamak ti amin. Sargento, kabilang ka diti, mangtulong ka na kami. No, at pa nagtalik yung kanyang sir. Na minsan kayong natulungan. Daka di kumad ko nakadakay nga. Anytime, nga dapat kasapulan niyo titulong. Kata, tuhawag kay lang. Akasumad kanya. No, damat problema. Namnamay nga da kayo ti makatulong. Tawagan kayo nga. Damot tag problema. Makatulong nga na kayo. Nibagada ka din sa dino. Kano ka ano? Saan tayo? Nga may bagada ni 10 million pesos. Okay, sir. No italak yung kanyang tiyamin. Isalakan ko tanak yo, may subli pa kada kayo tiran sumani. Ngayon masapo la pataudin nyo leta ang kwarta. Narigat. No awan ti makita da. No awan ti may gamanda. Kahit nakaspagaligan, tagbalik tayo ng patiran sumani kit mapasubli yo. Di awan problema. Angem no, hantay mapasubli tiran sumani, kahit mapasubli yo ti anak yo. It's okay. Mapatahod yun tumanin deta nga kwarta. Ngayon da kayo. Mapasubli yo ti anak yo. Sige sir, ipakamo yun tulang kanyak no kaano, kano sa din no. Kasano no, anyat aramidan no. Depende na sino kada kayo iti mapanmangted iti ransumani. No sika, as pagarigan, dakamin to ti makamo kadigdi ka aduhak. Kasano no, matuktalan na nga, impakamok ti pulis ti amin. Sa pulang lang ti tanak, sir. At nakaduha na iti police headquarters ti kita, no talagang sindikato ng kidnapta, anak yun. Ang kityo sawin. Mamuan da nga mamuan, no na ipakamo ti polis na saan. Kahit nakasawin, sekreto dati amin, sa anak ngagpakpakaamo iti headquarters mi, ngam nagiripadak nga agent. Dakam lang ti makamo, nga di maamuan ti superior mi. Kahit nangasawan sa amin ipagpakamo da ito, iti superior mi. Tamangan, no, kontakan daw, no, kadwada di superior mi, kahit maamuan ti amin. Mawatan ka. Sige sir, orayek lang ti pakamom, no kaano kansa din no, na maitad ti ransumani.
At nga 10 minutes manong nemi. Kalpasan ti pa nagsarita mi gani sarhento. Idi agring man iti cellphone ko. Isuna. Tumawag. Hello, sarhento. Hello, sir. Ano nalipatan? Kanalipatan nyo. Ano ni Chay? Imposible nga awan atapin nyo nga kinaramit ti amin. Panunutin nyo na yung bag. Tapos hindi ka stakit at pangrugyan mi. Ngagtignay. Anyata mo baka no sakbay nga maitadyaran sumani kat maamuamino sa dino iti nang ipananday ti anak yo. Ni Ariel. Asino tan Ariel? Inlawlawag ko manong nemi kini Sargento de Guzman no sinuar ni Ariel. Impang takisuna, nang ipang tamit. Kalpasan deta na hold upak. And after 2 weeks na kidnap tan ako. Posible, sir. Nga tapakinaigan na. Nangaro na. Kat ko na yung ato na kiti kakadwa na, ato na kiti barkada na, nga awan ti turong tibiyag na. laking squatter. Baka naggapumat ka lagi ti squatter mo lang ti barkada na. Ato kakasta. Yung mga pagtanagan nyo, sir. No, tapakinaigan ni Ariel. Sitik lang di gito sa angadak kala sindikato. Alis to lang. Sko. Awan ko matidagas na mapasamag din ako. Awan ko ma. Sapay ko ma, sir. Kabigatan na manong nemi sangkam nga simrek nga gasawa at bisina. Tinawagan mi lang, di kiti mabalim nga tawagan sa jahit at nagasta kita sudat ti makamo iti trabaho. Saan ka mga makid na? Agpadpada ka mga nga makid na. Iyon oras mi tatawag manong nemi di sindikato. Uno na kiti kidnapper. After lunch, timawag ni Sargento. Sargento? Mr. Serrano? One check. Di masuspesayo ni Ariel, di ba? Pinadas mo din nag-istambay iti barong-barong na. Iti bigat awan. Inuray mang sumangpet. Iti sumangpet, inimbistira misunan. No, tapakinaigan na. Nagkumpable nga awan. Iso pala pa nakamuna. Apa yung pakamuyo kayong kuha na? Mr. Serrano, awang problema kayong kuha na. Gagangailangan, tas ka nga mamuan ni boyfriend nga nakidnap jay. Girlfriend na. No, awan pa kinaigan na kahit nga asawan, nga awan turumbe nga pakaalamaran tayo. Nga maawang nga pa kinaigan na. Nagsapsapatamat kanya. Kada kami. Nga ko nanay Karina nga tumulong. Tumulong? Hoy. Nakasagana ka nung mga iposta ti kakaiso nga biyag na may isalakan na lang ti girlfriend na. Kentar na may panagnag na. Nasa lang nga kwarta. Di ka makamatin na. Nga mawang nga tatalagat pakinaigan na. Madamami nga man-man-manan. Nalimad niya susurutan na so dinut papanan na kano asino na gini kasasarita na. Awang ka dito kontak mo, kontak yung keng kuwana, sir? Awan. Awan naman. Sa amin mo rin kontakin. Padasin nyo man, banyo siya. Sa siya akong timakan mo. Tanong kas pagarigan lang, tamaalak ti kontak number na, itod ko kada kayo. Tapno na kayo timang sarita keng kuwana. Manong name timawag ba ni Sargento iti kamalman na inted na ti cellphone number ni Ariel. Tinawagak. Hello? Ariel. Saan dito eh? Si kakadita, nang kidnap ni girlfriend ko? Sino tayo niyo?
Awan ko tita ka sa ramidan nyo kina Irene. Siyak ni daddy na. Ha? Sir? Talaga ka di nga awan? Tinampakay na ikam? E di pa nakakidnap din ako. Sir, awan. Saan ko mga rapinig na ita? Siyempre, ado na gini barakadam. Baka na gini barakadam kabailan dati. Mga aramid tikas dyan nga, klase ti kriman. Sir, duman na gini barakadak. Yung sa amin, marami tikas dyan. Kinabud na, sir. Kinantak ko na gini barakadak. Tagpatulong ang kadakwada. Sagakot ko di. Ang mga noom, dakas lang di mapasamag din ako. O magdaragan nyo kanyak, sir, kada kami, sir. Umiti pa sikot-sikot dito eh. Baka, ang damit lang, may sakaraginig kakaduwami. Tiyakin aramid ti amin. Ano yung tiket mo sa word? Nagkakaraginig barkadak. Saan ko ang linibak kadakwada ti problema? May panggap, iti ayan-ayat mi kina Irene, nga siya, nga wanti turong tibiyag ko, idin to kakaiso ng anak so na. Naibagag kadakwada, sir. No kasano ti pananglayis ko niya. Naibagag kadakwada, sir, ti panangimpang tayo kanya. At naman, kasala panggabda nga, bumalas kada kayo. Amok, saan na kayo naramid? Handang yung patuloy. Gabata na sakit mo tinakamda para kada kayo sa isak sakit na kakadwada. Nasubra kayo ka no? Matapobre kayo. Nga lalaisin nyo tikas kada kami. Nga para kada kayo kataon sa saripimi. Awang nga ta, timay sa kadakwada. Takin aramid ti amin. At damay sa kadawami nga sa aming amasapuran, sir. Sa aming makontak. Yung kasi sa amin na namain nga, kabailan natin, mga aramid ti kasta. Ganun nagpapasumang nga nakidnap. No talaga. Pagpapasumang ko talaga nakidnap. Hindi pa nakakidnap ni Irene. Mabaling siguro nga duwa, talo, upat na laing. Dito laing nagkasubwat na sa bali. Sir, ama mo yung katin ni Sargento de Guzman? Apay sinulsod mo testa. Una ta, imbaga na nga, pinakamuan niyo ko ng suna. Iso nga, under sol ba ilansak? Sisiiman ta ke. Tas andang mamating ako pakinaig ka. When? Ama mo. Nasalakan akong dremisan. Sir, saan ka basta mamating kayong kuhana? Ha? Hindi kahit mo saman. Baka anda pa kayo naigan na ti amin. Naka-imposible dati nga bagbagam. Nakita yung ka din tsapa na. Pulis ka din nga talaga. Kasanong panagamamuyo kini Sargento de Guzman, sir? Insalakan na. Insalakan na ka? Itaan niya, sir. Iti pa naka-hold up ko. Napasubli na ti hinold up na kanya. Kasano, sir? Kinamat na. Inya mamuno ti bagi na kas polis. Ni corner na kano. Kinay kaya ito diyang hold upper nga inted di bag ngam ti paltugan ni Sargento. Awang galit pa nagatap yun, sir, nga kaduada. Naka-imposible. Kalbasan na ita nga na-hold up kayo kit bigla nga at pulis. Nakasibilyan. Saan ka basta agtalag ka ni Sargento Guzman. Mamati kay kanyak. Dakal ti pamatik ang tapakainaikan na. Maalad na lang tiransumani. Okay man ka siguro. Basta agsubli ka na tayo nga awan, didakas ng pasama kina Irene. Oh, Diyos ko. Sir, siya kumatipat nyo. Siya, nandiyo kayat nga para ti anak nyo. May panagnik ko ka na kayo, sir.
Nakasagana ka mga pusta, tibiyak ko. May panagnig ko laeng, nga sa nga kwarta at gunudik. Nudik at ti puso, ken panagayat ni Irene kanyat. Nakasagana ka badkat ka baliw. Nga dawang tulong ka diyak. Ariel, no kumakas sa timba kami di. Pagtutulagan mo mitkat, no talaga nga napudno tayan na yatyo. Iti anak mi, mamalinta kamit nga iyangat. Naman niya pa isa sa labi na itas. Sir, madadagan sa mapasamak kini Irene. Ariel, tumulong ka. Talaga nga tumulong ka, sir. Naragsagak tulaon na yan, no may salakang ko, ti babae nga patpatig ko. Uray no may sakton nga bangkay. Kabigatan na manong nemi timawagan ti hold upper. Hold upper, ti kidnapper ko na ko. Hello. Hello, Mr. Serrano. Manungal daw, ngawan ka na kayo, ti anak yo. Nalungal daw. Amumad kayong dagbilangan niya. Ano tararami din yung kanya mangmangan ka dimit lang ti anak ko. Pagpakarin mo eh. Kurang na layangan nga ada sa baling ipakadmi kay kuana. Kahit sa baling ang iwat na. Napintas na anak mo, Mr. Serrano. Eh din ta lalaki ka mo amin. Nga kurso na na kay kuana. Mabalimimat ka magsisinublat. Kung matitakas ka ramitin nyo kay kuana. Itad ko ti amin nakasapulan nyo. Saan nyo lang nga mag-aramitan din agas ti kakaiso ng anak ko? Mayad ka din nga resipsiban, di ba maghira nakalaplapsat? E mo magdaragan, talungal daw nga dato yan. Pagdigdigo si Mimit ka. Iso na lang tamap na kami matang ngawang sirip kang ko na. E mo magdanagam, sa amin pa'y nasangit yung marukong na. Kang ronan ti amin. Virgin pa lang yung anak mo. Amang mo ka din ni Ariel? Ariel? Ti boyfriend ti anak ko. Bye. Ti linalais mo? Ada ka di pakaiday ka ni Ariel? Kadwayo ka din ni Ariel? Awan ti karbeng nga mga agsaludson. Kalawamat. Iti pa nagreklamo na song bata ko na saan. No kaya't mo? Igidang ko ni Ariel nga pasakahin ka. No kaya't mo? No saan ka agtungpal? Baka anak mo kantag balikan agbaling ko mga manugang mo timatay. Itad ko ti amin mano. Kaya bagang batin 10 million pesos? Nakasaganan. Sa dino? Awang ka din na yung pakamo mga polis? Awan. Sige. Sabagay, maamuak to. Dumungig ka, Mr. Serrano, tap na malpasan ti amin ka nag-overtime dati kang programa. Ha? Ibagakeng ka no sa dino kan anya nga oras. Dumungig ka. Manong Nemi, diyan ka mo rumbe nga pakaamuak ni Sarahan tungo saan. Honey, nibagana ka din sa dino, kano, 12:00 nga trabi. Sa dino, ti may nga lugar. Isa dino, saan ang naskan pa yung mamam no sa dino. Si katimapansyak. Ang mga napati si kakadada ka sa mapasama kang agkararag tayo kinahapot siya. Sa baling aramidam no di agkararag. Panakaisalakan ko, panakaisalakan ti anak ta. Nga mabawi ta tiran sumani. Hamon nga kaligagaw mampay ti panakaibawi na. Itad mo ka na ko, adatap na itad damat kang ka. Tadata ti anak ta. Sige. Ngayon naskan nga pakamo kinasarahan to ti amin. Saanin?
Saan mo yung pakpakan mo? Tsaka mo nga rotero may aramide. Naipakam mo ko na saan. Kapatay baga ni Ariel, nga saan nga pudpud nga pulis ni Mr. Sir, ni Sargento de Guzman. Apa nga saan ka tumawag iti pulis headquarters? Ngayon bagahan na nga destino na, tagdamang kan at Sargento de Guzman. Sige, tumawag ka. Timawag ak manong Nemi. Imbagag pa itilangan na. Tadya ka mo manong Nemi on prisonin. Hello sir. Ore lang kenti apelyedo. Awan di Sargento de Guzman. Nagsalutsudak pa ka na kiti. Daduwa nga. Headquarters. Abi ka di sir. Ada ka di atraso kata kayo dito nga Sargento de Guzman? Awan. Nga mata ka di motos parang di yung polis, kamang limlimo na kiti polis, kada kiti business belt, nga ayan na kiti ado nga businessman. Awan sir. Sa lang civilian ti polis no ada raid. Ken sa lang dalat na pakakita no sa sinuda. Nagtagbarabat ti puraw. Abi ka di sir. Awanin. Thank you. Diyos ko. Pudno lagi ti timbaga ni Ariel. Dandanin ti oras manong Nemi. Saan ko no pinakaamuhan ni ni Sargento Guzman? Honey, inakon. Honey, sana tayo may bayan na po Diyos suhin. Oro mapukaw ti amin namin saan laki na mapukaw ti anak ta. Manong Nemi iti lugar ngayon bagada nga papanak ken pangipanak ti kwarta. Naka-attach si case may nga drama no Nemi nga pagbasuraan ti bagada nga pangipanak. Impan kon manong pisok kon. Nagnervyusak siyempre. Iri pagamuham tada. Imasudig. Mr. Serrano. Natong palkon. Adatan. Ti anak ko. Di ba? Rumba ko mga. Adam mo tiniso na? Abay katawa ka. Tawang ka dito yung mga ipakamuhang. Awan ti nang ipakamuhang. Kinapod nun nakatakontak ko ang polis. Kamsang ko ang pakamu no sa dinok. Anang nga oras. Apay nga rod. Asin nung nga rod di kiti adda iti likudam. Ibaga mga awan ti pakamong kada kiti polis. Nakalalis to di kiti pasamak manong Nemi na alan nanti at si Kayes kalpasan na ti maraeng na papaputok naglingatak. Ay, pulis nga peso na kita diri ko dak. Kasano na nga amon ni Sargento de Guzman nga manong Nemi nagpipinaputok da. Nagkikinamatan da. Diyos ko, naala doon ti kwarta. Kimsa tinutayan ti anak ko. Abi nga sandang inyawat. Abi nga nga, di ko natatitulag, maaladan ti kwarta. Umasadigmatan ti anak ko, kimsa tinutayan ni Irene. Irene! Kimsa tinutayan mo anak? Irene! Ni Daddy Metoy! Irene!
Dimteng ti balay manong nemi nga awan ti anak ko akaduak. Kasta ulit ti sangsangit ti asawa. Nindot mo ti kasapulan drayam, apay! Apay nga awan ti anak ta. Bakas na awa, kasano nga naamuan ni Sargento. Noon na Sargento man ti. Nag-ring cellphone ko. Ni Sargento. Hello, Sargento. Mr. Serrano. Abang sa mo pinakamukha niya. Abang limod mo kanya. Ngayon limod ko man, abang narda kayo. Gabuta subsubaybayan da ka. Ha? Imbaga mo man muna saan. Nga madalat namang sisim ka. Kada kami. Namo nyo gaya, mapigasan nyo nga naisalakan na ako. Nakadlaw da. Tanong pa kamong kuma, no sa dino. Nakaunakam ko mga nagpwesto sa jay. Isong bidot mo, tinaramid mo. No pinakaamon na kumakit imbagam no sa dino kananya nga oras, imununakam ko mga nagpwesto sa jay. Sa amila ko mga basta, nabawit anak mo kenti kwarta, no dikat, nakimagmikumapit agad nga kidnapper. Ngayon saan nga nakikoparar kanyak. Abing nga din kakanagpaka mo. Abing yung tulok mo latan nga, sinusurod na ka. No amumi kumano sa dino nga lugar kananya nga oras, nakapwesto kam kumangay mo na. Di na kami mapabasol pa eh. Mr. Serrano. Sikat aking basol. Kasta ka ni, katuin, nakalawalawag ti plano. May pakaamo ka na kami, no sa dinno, kan kaano, tapno nakaready kami, nga pulis, sadyay, makapwesto kami, na just in case, nga dadan, mapalawlaw may ida. Ngayon saan ka nagpakamo? Sorry. Awan di sa balang kimbasol. Nasaan nga siya? Baka nataitan na anak mo. Huh? At da ka nakuwadan ti 10 million pesos. At da pala ka nakuwadan anak mo. Baka pagsisinublatan da itang rapen. No! Ngayon to numarames da. Papatayan din to. Ko. Basol mo, Mr. Serrano. Sikatin ang isagmak, itibukod mo nga anak. No! Isa nga po nun, isa. Nga po nun. Manong nimi kastawan iti parang babalaw ko iti bagi. Nga kastawan iti pa nagsasaw iti asawa kaniya. Aba pabasulan na. Nagmalan day tama nung nimi nga awan sa bali nga naramid ko na dinang babalaw iti bagi. Naging kama nung nimi nga nag-ring ti cellphone ko. Saan nga nakapunbok. Hello? Hello, sir? Sinetay? Ni Ariel. Ariel. Hawanin ti anak ko. Sir, naisalakan kami ni anak niyo. Hanito ko na, Mariel. Isa na lang ta. Adak dito hospital, sir. Ha? Ada sugat ko. Ni Irene, sa na. On the way yan, sir. Naduwa na nagiti polis. Honey, inisalakan yung tanak ta. Initutan ni Ariel kan ada iti hospital at nakasugat na. Honey, ha? Saan din ang ordenita? Tanak ta. Wala sa makuntangan sa cellphone na. Kinuntak biya ang attended manong name eh. Ang baka huwag kayo kuha ng cellphone na. Tumawag ka ti police headquarters. Tawagan ni Sargento ng ibagbagam. Tinawagan ni Sargento di Guzman manong name unattended. Irento nakangig kami ti Serena ti lukan di kiti police gumasasdag kiti balay. Dito anak ta, umakan, honey. Itulo din na kiti putput ng police na anak ta. Umakan. Manong nimi, noon niya tibado, ti anak mi. Karedi nga aldaw, nga pa nakakidnap na, iso palang tibado na. Ngayon mo na, nga naginarakop nga gina.
Akam si mumlat nga naging narako. Ay rin anak, pakawarin ako mahal ko. Siyak tiga puti amin siyak. Siyak anak ko siyak. Daddy, hinanayaan mo yun ako mano ka sa natirigat ko. Sinong nagiti kidnapper. Himawan di sa bali nga naramid ko na dinagkarkararang nga sabi ko mata may salak anak. Ni makanagas na iraman ni Ariel. Natilidan ni Ariel. Kapag na nagatap ni Ariel nga may sakadagin kakaduan na tagin utek ti amin kit puno. Naduktalan ni Ariel no sa dinutayan mi. Kinimay. Kaya't nakisalakang im natiliw day so na indraman da ng balod. Aniya. Balod kami nga doa. Nagtulagan mi nun, yaman ti mamasamag ka na kami, ganitong langit, iti pangituloyan, mintayan na yat midan. Ngayon sampay lang yung tulong ni Apo Diyos, Dad. Dad, natasugat ni Ariel. Nakaro ka di, amat kendi. Nagsukanak lang, inakit ospital, sarong karan, inakbantayan ni Ariel. Sumurot kami kang kanak. Kaya't mamiti dumawat ti pamakawan ka ni Ariel. Inaanda kami ni Talon may nagturong ti ospital manong nemi. Ani nga talaga tinapasamak. Ani sa dino itantian na kiti kidnapper. Natay da amin ang daan. Nagraman ti bagbagayo nga Sargento de Guzman. Ani gusto ti atap ko. Nga kanta kontak na nga polis. Nga dahil nga polis kit kontak yumet. Sang kari? Nangig ko ti ba nagsarita da. Kaya niya nga kasasarita yo. Nga ni Tonto. Tonto tinagan na. Tanda ka dakuhan dati. Ransom money. Ayaw gayam. Sa tinutayan ti ransom money. Honey? Di mo ka di nakita itay, honey nga, inyawat ni Tiniente. Diyak na puputan. Namadama ti arakop yun tayo ang ginaagama. Tinyawat na kaniya. Tinatat si case nga naglao ni 10 million pesos. Nabati sa Jabalay. Kasano nga naisubli? Dan. Nagpipinapatay mit lang di kita kakadwa. Ano ya? Imo na nga pinapatay ni Tonto ti dua kakadwa na. Tapno masulod ako no kini Sargento. Upo padalang dad. Talo may kapat ni Sargento. Sino da kito eh? Dati mit lang kakadwa ni Ariel. At damit lang pa kinaigan na rin. Awan pa kinaigan na dad. Naamon da lang ti problema na. Ngay sumatend lagi pasaranda. Tap na sa bali aking paso ng sanisuna. Yung nagdaktal tayo na itulong ni Ariel, Dad. Ni Ariel. Isot sinurot na kitiputpud ng mga pulis. Dam na mawanda. Misa din tendi. Nang ipananda ka niya. Kasanungod nga naman nagatipudpud ng mga polis. Kanape sinurdan na Ariel. Timahawag kaysa. Kadamdamagin niyo ti Sargento de Guzman. Nagatap da. Nga posible nga. At arami di kiti mara polis. Mang perperde tinagan di kiti polis. Di kiti pudpud ng mga polis. Diyan ka mo no, sinot kinuntak da ka na kayo, Jabalay. Inakaamon dat istorya. Sino? Sanga siya kani. Uri siya. Kasano nga naamon, da nga rin ti problema. Saknan kini Ariel. Nga diyo kayat. Kasano nga naamon, da nga nakidnapak.
Apa nga nagatap kin Ariel kasi sinusurod da. Babayan gini Ariel, na iturong da kituputpud ng polis no sa dinatayan mo. Ti ayan nyo. Bandaan. Siguro may sa kadagiti katulong kinontak na. Tamo ka rin katulong ti problema. Imposible nga saan mo nga na makikita da. Nga talong daw nga awang ka. Nga mali siguro nga nagsubang kami nga kini mamim kat mangmangig dati amin. Kasano nga napasamak nga nagpinatay da? Ni Tonto, kani Sargento Guzman, dududwa dalangin. Pagbingayan dalangin, pagguduan dalangin, 10 million. Ngayon saan pala kayat ni Sargento nga nakabingay na. Gusto nga pinaltugan na ni Tonto. Nga dahita tinakangigan, digiti pulis ti putok. Nga oras saan nga nasurutan nga na impag ni Ariel. Daytan. Sinaregdan, tiyayan mi. Kinapinaltog da, timpustor nga Sargento. Kasanong nga natamaan ni Ariel? Natamaan ni tiniwawa nga bala. Imbagtasang nga siya. Natayan ni Sargento. Kanawanan ni tinabati ka na kwada. Rinukatan na kami di pulis. Intry na ni Ariel iti ospital. Sumurot ako mga kinakayad da nga isorendak da ginipudpud mga pulis kada kayo agraman transumani. Dad, awan ti basur ni Ariel. Awan ti basur na. No pa iso ti poon. Ken ka po na nuapay nga. Nakapanunot di gini kakaduan natin ang aramid ti kasjay. Kasabot da para imo natin ang hold up kanya. Plinano da nga na yung pagtihamin. Yung saan da nga nagbaligad. Kapatasan na tayo nga binabayan niya po Diyos. Ken ka po. Tani Arnel. Uno Ariel ko nakuma. Kadadaan tinadalus nga panggap kanyak. Iba't patag na. Iba't patag ko. Kaya nakasagahan na nga umangat ni Ariel. Adalang mang tulog kang kuha na. Kaya't natagbalin nga na siya. Kaya saan nga mauna nga. Awan ti maturong itibiyag na. Alawan anak. Kahit kung makadanon ti ospital ngayon ni Ariel. Ano kahit ko ti dumawat, ti pamakawan kan ko, ano. Napagsisilpomin ti amin manong nemi. Nga madalat tamang tigrisiddo ker nga mariknak no kasta nga malagip ko ti amin. Nga ti kakaiso ng anak mi manong nemi. Isot ng rugyan ti problema. Aba ng suot ni Apo Diyos kada kami. No kasano, iti panang tratar, panang sulbar, tanyaman na tumteng na problema. Uwan manong nemi. Nisuman da ito, tinang-aramat, tuno kaaramatan, napasamak, tapno mamati kami, no kasanot kinapudno ti at di kitituwa. Da ito'y, kariso ti pa nakasuot, iti kinapudno, titunggal may sa kanakwada. Ore ka sa no ti bileg, ore ka sa no ti pigsa, nga mga dayo, mang paadayo, mamagsina, kadagitek pimpinatig, kat santo nga palagi, no talaga nga isuda, itinay ka rin. Iriang dama, manong nemi, awan ti problema ming agasawa, no titiya, mga iwan, kadagiti apu kumi nga anak na Ariel, kini Irene. Nga isuda itan manong nemi, iti mang manmanage, iti negosyo, nginted mi kadakwada. Nakalpasan ka pa nagbasa ni Ariel, manong nemi, kat timulungan, anatulungan nante asawa na. Talo dagiti anak mi, talo dagiti apu kumi manong nemi, ama kay ayo.
Kaya nagtulturi madlata manong nami ti dati nga raramidan mi nga mo mi atalyawan tinagkapwa mi nga tumulong kada sa tulong numampay tinaminsan kat nagbalinak ama ko na mata pobre. Kalintigak met siguro at depende di tao no may kariwo no saan. Ngam kat nagbigduta. Tawarin no kas dyan nagkapuan tibiyag at makalan ni Ariel. Nadaan tinimbalitukan na panagpuspos. Dahil nga rin ti pagkasalita manong naimi agyaman naklauna iti anos mo nga ng urnos kalbasan ka na kansan kang kati Italiana kaya tilayin mo nga nang ibasa ng tibiyag kahit sampay kumatad namat na ibatik nga adal liwliwakin pagsarmingan tibiyag kada kadipadak nga dimngeg more power to your program anong and God bless. Toy nga radagyamang nga pagkaya mo, Marlon. Thank you ka Marlon. I think ka ba nagsurat. Thank you. Okay, thank you. Hantang nga may busan di istorya. Maraming salamat po kada kay aming asakapada. Sige, kikita tayo tumadamdam. Okay, bye-bye.